Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng panibagong video. So ngayon guys, ituturo ko po sa inyo kung ano po yung ginagawa ko kapag nagpipictorial kami ng pamangkin ko at saka kung may lakad ako. I-share ko po sa inyo kung ano po yung mga ginagamit ko or ginagawa ko sa aking pag-makeup. Ito po sila lahat guys. Simple lang po yung ginagawa ko. Kung gusto niyo pong panoodin ng video, keep on watching lang po at mag-subscribe po kayo sa aking channel. So first, magpupulbo lang tayo. Ganito, Johnson lang po. Magpupulbo. Kasi simple lang naman guys. First, ayan. Hindi na po natin kailangan mag-foundation. Kasi dito lang naman sa simple lang naman kasi. Ang ganda ng buhok. Diba? And then, right. Magkikilay na po tayo. Ito po yung ginagamit ko. Pencil lang po para sa pangkilay. Ito po. Ayan. Kung napapansin nyo guys, ngayon na ulit ako nakapag-video kasi ngayon lang din ako ginaganahan mag-video. Di po ako marunong magkilay. Simple. Ganyan na ako mag-makeup. Ganit niya lang. Palit.
ano tita? So, mag-lip tint lang po tayo guys. Lip tint lang po yung ginagamit ko. Di po ako nagli-lipstick. Ito na. Very simple makeup tutorial. Oh, sure. Ano? Dito lang ginalagay. Ngaman ko na. That's how I did my makeup. Okay. So, sa buhok na po tayo, guys. Lang po natin yung buhok natin. And then, nagbibihis na po tayo ng ating isusuot for today. So that is the finished look. Hope you like it, share, and subscribe. Bye!